Ayan na ang bulaklak para sa iyo. Ayan na. Oh my God, Tina! Saan galing yan? Hindi ko alam. Alam naman sa akin magbigay. Ang pangit ako nun, taboy na taboy. May magbibigay ng bulaklak. Diyos mayo. Sweet, sana all. May papel ba? Yan, basahin mo. From online flower shop. Okay? So mga gusto dyan, peke naman. Ayan na ang bulaklak para sa iyo. Ayan na. Oh my God, Tina! Yes! Sana all! Na-surprise ka? Oh my God! Alam mo ba kung sino yung pwede magpadala? Bamalay ko! Malalaman ko ba yan? Ako nga tumanggap, ayaw nga sabihin sa akin yung pangalan kung sino nagpadala. Ala! Walang pangalan. Ay! May secret lover! To a very strong and independent woman. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, guys! Thank you! Guys, eto na-surprise tayo. Pinadalhan tayo, guys, ng pinadalhan tayo ng flower from online flower shop. Ayan, guys. Dahil dito sa Dubai ngayon, guys, is Mother's Day. So, nagulat ako kasi si Tina, yung sa receptionist namin, inabot sa kanya to. Tapos sabi, para daw kay vaNz. So, pareho kami ni Tina na siya. Actually, kaalis lang ng client namin, no? Ayan, guys, yung nakalagay sa mensahe, guys. Nakikita nyo ba? Ayan yung nakalagay sa mensahe, guys. So, babasahin ko, to a very strong and independent woman, Happy Mother's Day. Oh my God. So, thank you so much. Thank you so much. Talagang na-surprise po ako. Sobrang surprise na surprise. Ang daming bulaklak, guys. Oh, pulang-pula yung rose. Thank you so much sa online flower shop. Thank you so much sa pag-send sa akin ng flowers. Thank you. And dyan sa mga mothers dyan, dito sa UAE, kasi Mother's Day ngayon sa UAE, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Happy Mother's Day sa ating lahat, guys. Ayan. So, ayan, guys. Thank you so much sa online flower shop once again. Thank you so much. Happy Mother's Day. See you.